Test. Hello, hello, hello. Ladies and gentlemen, we're live from the Filoil Arena Center on ABS-CBN Sports Selection as we bring you the last game for this week in your Season 92 NCAA. Let us now meet first the LPU Pirates. Off guard number 15, Mark Malabanan. Point guard number 16, Raymar Kaduyak. At center, number 11, Mike Susu. Forward, number 6, Wilson Baltasar. And at power forward, number 25, MJ Ayay. Head coach of the Pirates, Topex Robinson. And now the starting five for the JRU Heavy Bombers. Forward number 13, Jordan De La Paz. Power forward number 16, Jed Salaveria. Center number 9, Abdulatif Putucci. Off guard number 6, Gio Laschetti. And at point guard number 14, Tay Teodoro. Head coach of the Heavy Bombers, Virgil Corpus Meneses. The officials for game 19. Earlier saw the Aerial Voyager, Coach Virgil Meneses, pang 7 taon niya na bilang head coach ng JRU Heavy Bombers. Starting 5 para sa parehong koponan nasa inyong mga TV screens. Para sa JRU, Gio Laschetti, Tay Teodoro, Abdel Putucci, Jordan De La Paz, and Jed Salaveria will start in place of the injured Mark Neil Cruz, who is nursing his injured knee. Para naman dito sa LPU Pirates, it's Mike, Harry, and Suzu. Wilson Baltazar, Ray Kaduyak will also start. Mark Malabanan ang magsisimula din. LPU naka-gray, JRU naka-blue. Ating opisyales, Glenn Cornelio, Alan Manzano, at referee Paraon. Magandang hapon po muli. Ako po si Andre Felix, kasama si Coach Olsen Gracela. Teodoro nagpanimula. Sabi niya na foul daw siya. He overshoots his mark. Umatake ang LPU. Nice cut by MJ Ayay. Basket na. Naging bato pa. Di bumibigay ang LPU. Nakuha nila ang bola. Fresh 14. Oh, daming offensive rebounds na nakuha ng LPU doon. Just proving a point na talagang they want to win this ball game. Kaduyak. Hindi napansin ang shot clock. Kaya violation para sa LPU. First turnover for the Pirates. Bola babalik sa panig ng mga manlalaro at estudyante na mula pa sa Mandaluyong ang Jose Rizal University Heavy Bombers. So very familiar faces para sa JRU Heavy Bombers. Pare-parehong starting lineup except for Marcus na nabanggit mo kanina. But of course, si Paolo Pontejos will come off the bench na kagaya na nangyayari in their past games dito sa Season 92. Mas komportable daw si Pontejos na manggaling sa bangko kaysa mag-start. Muntikan ng ako mapasigaw ng yes para sa Chris, pero mintes ang unang attempt ni MJ Ayay mula sa labas. They will recycle their offense. Kaduyak, naghahanap, babalik kay Kaduyak, nag-isip, tumikada si Kaduyak, tapos at wala sa marka si Raymar Kaduyak. Well, not a good shot by Kaduyak that time. Actually, hindi maganda yung play or set play ng LPU dun sa possession na yon. Not only two players touching the basketball in that particular sequence. Salaveria, lalabas muna ang bola, bibigay kay Laschetti. Laschetti, the kick out of Jordan De La Paz. Wala. Salaveria. Pagsak si Salaveria. Pagsak din si Ayay. Tumatakbo ang mga naka-gray na pirata ng LPU na agaw ni Laschetti. Hinagis na naman kay Teodoro. Habulin na daw. Tay Teodoro. Tumuloy-tuloy para sa unang 2 puntos ngayong larong ito. Yes, back-to-back mistakes by Kaduyak. Not really what you want from a point guard. Pero ito, subukan niya makabawi para dun sa LPU. JRU. Ang nakazona ang JRU sa panimula sa kanilang depensa, Coach O.
Kaduyak, sabi niya, I will try to redeem myself. Tapos na naman, puro ere ang tinatamaan ni Ray Kaduyak. Actually, mukhang zone ang tinatakbo nila doon, Dre. Pero maganda yung pag-protect nila doon sa paint. Kaya wala nakaka-drive dito sa LPU. At napilitan nga si Kaduyak na itira yung 3-point shot na yon. At napilitan din si Coach Topex Robinson na ilabas muna ang kanyang starting point guard na si Ray Kaduyak. At papalitan siya ni Ian Alban. May timeout tayo sa head pero hindi si Coach Topex Robinson o si Coach Berel Meneses ang tumawag. Officials timeout. Dahil makikita nga natin dito sa loob ng Filoil Flying Center. Yan, bumalik na yung mga numero. Yung ilang medyo nawalan ng power yung game clock and shot clock natin. At this point, puntahan naman natin si Myrtle Sarosa for her first report on this game. Myrtle? Basketball is all about being active. Yan ang mensahe ng mga ating coaches para sa ating players kanina nung pre-game huddle nila. Nung makinig ako sa pre-game huddle ng ating JRU Heavy Bombers, sabi ni Coach Virgil Meneses sa ating Bombers, you have to be active, you have to think fast and to move fast. Kahit kilala ang ating mga Heavy Bombers para sa kanilang 3-point shots, dapat huwag sila makampate because they need today's win. Kanina naman sa ating LPU Pirates headed by Coach Topex Robinson, sabi ni Coach Topex sa kanila, basketball is all about the heart and the mind. Kaya they should not think about their losses. They should not think about their current standing because sabi ni Coach, naniniwala talaga siya that today they can finally bag their first win for the season. Kaya they should also believe in themselves. Balik muna sa iyo, Andre. Thank you, Myrtle. Speaking of their first win, JRU ay nanalo nung Martes para sa kanilang unang panalo. Nabanggit mo nga kanina on top of the coverage habang titingnan Paolo Pontejos at ang bench ng JRU because of this officials timeout nga. So may lull time tayo ng konti. Pero coach, pag-usapan natin, JRU got their first win of the season. Sabi mo nga, tinampakan talaga nila ang CSB 86-56 nung July 12. Oh, after starting the season with 2 straight losses. Ang ganda ng bounce back win ng JRU. Kaya yung sinabi natin, it was really Paolo Pontejos who stepped up for them. After going scoreless doon sa kanilang laro before CSP, ito, pumutok siya in that game where he scored 23 points. As we see this head-to-head matchup between Ayaay and Tay Tidoro. Pinag-usapan natin si Paolo Pontejos kanina. Siyempre, di mo pwede pag-usapan ng JRU pag wala itong mamang ito, si Tay Tidoro naman. In their last game, he scored 15 points, backing up yung 23 ni Paolo Pontejos. Samantalang si Ayaay naman in their loss against Mapua, 15 points din with 8 rebounds to go with those 15 points. Yan talaga ang dalawang pangalan din na inaasahan na kanilang mga respective coaches na gumawa. Isa pa yan, si Paolo Pontejos na nakaupo pa sa bench. Namatay na naman ang ating shot clock and game clock. So both coaches are given more time to talk to the boys. Coach Topex Robinson talking to the LPU Pirates. Yung JRU naman ay nasa hardcourt habang tingnan natin kung may takip ba ang rim para dito sa LPU Pirates, Coach Olsen. Yun ang katanungan. Well, hirap na hirap sila sa panalo, wala pa silang panalo. At hirap na hirap din sila pumuntos. Ano? Aside from Jesper Ayaay, who scored 15 points, pero 3 out of 10 sa kanya sa field. Yung iba ay hirap rin pumuntos. Ano? You have Wilson Baltasar, their number 1, their leading scorer, 2 out of 11, only 7 points in their last game. Alban, 6 points, 2 out of 11. Shaq Alanes, 1 out of 8. At in their starting point guard, si Kaduyak, 1 out of 5. So hirap na hirap sila sa kanilang opensa. Ang tanong, magbabago ba yan dito sa laro against JRU? Kaya nagkaroon sila ng bright spot kontra sa Mapua na si Aldrin Ike Serafico, yung pinag-usapan natin kanina. Abdel Putucci, the Cameroonian, and then the native of Ghana na si Abdul Wahab Abdul Razak. The Bigs bounce back. Dalawa sila dun sa mga dahilan kung bakit talaga napaka-dominante ng panalo nila kontra sa CSB Blazers. Hindi lang naman Tay Tidoro at Paolo Pontejos maririnig natin pag sinabi ng JRU. Malaki rin advantage na because of these two guys, si Potucci at si Abdul Wahab. Binanggit na natin, si Potucci is more of a scorer, offensive player, samantalang si Abdul Wahab is more of a defender. But in that particular game,
10 points at 7 rebounds si Putucci, 8 points and 8 rebounds sila, dominating game against the bigs of CSB Blazers. Shootout ang ating mga manlalaro. Ito si Tete Teodoro. Kanina pa natin pinag-uusapan. He was born in Lucena, pero lumaki na not far from here, dito sa Filoil Flying Center sa San Juan, dyan sa Barangay St. Joseph. So binabati din natin ang ating mga kapamilya na taga San Juan. At we will take a quick break. Pag sa aming pagbabalik, play will resume sa pagitan ng LPU Pirates at JRU Heavy Bombers. Hingi na paumanhin at ito na, tayo mag-resume ng action sa pagitan ng LPU at JRU. Ang nangyari dito, coach, nakapatay na yung shot clock because of some technical difficulties. Ang mangyayari dito, i-anunsyo na lang ni Coliseum Barter Rolly Manlapas. So ngayon, wala na yung 40-second shot clock. Pag na-rebound, hindi na mabalik. Oo, kasi sira ang ating shot clock kaya tayo nagkaroon ng lull. So gagawin na natin yan. Although the game clock, of course, is working sa taas natin right now. So yung shot clock ang problema. So ngayon, para masusolusyonan yon ng ating Coliseum Barker, mag-a-announce ang shot clock. Ngayon, after an offensive rebound, our NCAA rules, dapat 14 seconds lang shot clock. But because of that problem, hindi na mangyayari yun. Back to 24 na lang yun para hindi mahirapan ang ating Coliseum Barter. Score natin 4-2. Ang unang nakascore si Teodoro para sa JRU. Putucci nakascore kanina, and para sa LPU kanina nga lamang si Mike, Harry, and Zuzu. Hiningi din yung clearance sa parehong coaches dahil pag hindi umoko yung isang coach, hindi na matutuloy yung laro. Pumayag ang both coaches dun sa pangyayaring yun. Kinlear naman ang ating mga officials yun. Kay Coach Verhel at kay Coach Topex. But all of that is in the past now. Teodoro will fire away. Tapos, puro air din. Ilang airball na ang nakita natin. Isa mula kay Teodoro at yan, si Coach Verhel Meneses. At hindi natutuwa sa kanyang mga nakikita. Yun din ang hirap ng Dre. Pag medyo napahinga ka, may brief lull, may mga ibang players na nakaupo lang at hindi nagwa-warm up. So pagbalik sa laro, ito, mukhang nahihirapan sa opensa pareho. Tama ka, alam mo yan. Of course, you know this firsthand, Coach O, na yung naglaro ka na, tapos tumigil ng konti, yung konting lamig lang, lalamig ka ulit. Oo, parang nag-cool down na ang katawan mo. So, nawala yung warm-up mo. But other players, nakikita natin kanina, nagwa-warm up habang yung iba ay nakaupo. So, tignan natin kung may epekto rin yun sa mga ibang mga players. So, mukhang lumamig nga ang ating mga manlalaro dahil wala pang makascore. But Putucci, after missing a shot on the offensive end, bumaon naman sa depensa with that huge block. Tumawag ng timeout si Coach Verhel Meneses with 5:32 remaining sa ating unang yugto. Lamang ang JRU ng dalawa. Makikita natin itong kay Mike, Harry, and Zuzu with his first 2 points. And Zuzu is a native of Cameroon. Coach Verhel Meneses sa ating mga television screens. Shot clock 20 seconds. With 4 minutes and 30 seconds ang nakalilipas sa ating first quarter, 4-2 ang ating score. Nagkaroon nga tayo ng ilang minuto ng lull time dahil nga dun sa technical difficulties na namatay yung shot clock at game clock natin. Another recap dun sa kakabukas ng ating mga telebisyon sa ating mga bahay, ating mga kapamilya, tumigil at hiningi clearance from both coaches. Pumayag naman sila na i-anunsyo na lang ni Coliseum Barter Rolly Manlapas ang shot clock. LPU trying to go for their first win in season 92. JRU trying to go for win number 2, 2 games in a row to end this week. Nasa loob na ng laro si Grospe. Grospe starts off. Ito yung magic bunot na sinasabi ni Coach Verhel. And Grospe scores right away. Oh, and coming off that timeout, talagang pinuntahan nila si Grospe sa ilalim and hitting that short jumper. Mike, Harry, and Zuzu wala doon. Nakuha ni Abdel Putucci ang kanyang pangalawang rebound sa larong ito. Putucci against Zuzu. Lasqueti, hinihingi ulit ni Grospe. Mataas ang kumpiyansa ngayon ni John Irvin Grospe.
Hiningin niya ulit or mapupunta dito kay De La Paz, and the ball ay tatama sa paa ni Mike Harry. Bola pa rin ng JRU. Ayan, katulad niyan, Dre. Normally, 10-second shot clock after that kick, dapat 14 yun eh. But because of this problem we have with the shot clock, bumalik sa 24-second shot clock itong possession ng JRU. How important is that, Coach, yung pag-change ng rules? Will that be much of an impact sa larong ito? Well, I think hindi masyado. Ang mangyayari dyan, it will give more time dun sa offense to set up their plays, di ba? Normally, pag off an offensive rebound, nagmamadali na iba, asking for a pick and roll. But right now, because of that, pwede pa silang tumawag ng kanilang mga plays to run their offense. Hirap na hirap sa loob. Sa loob ng atong si... Ang isa pang magiging problema naman yan, Dre, habang naglalaro itong mga players ngayon, naririnig mo yung Coliseum Parker na nagsasabi na yun nga, may countdown siya ng shot clock. Sometimes, yun na nakikita mo bigla nagka-countdown siya. Ang tendency ng normal lang yun sa isang player na pag nakita mo nagka-countdown, magmamadali ka. So, tingnan natin kung how this will affect itong players natin dito sa larong ito. De La Paz. Umihit si Jordan De La Paz. In and out. And Ayay tried to save it. Migdat Baltasar tried to save it para sa LPU. So the ball will still remain with JRU na may 6-point lead. Nakikita natin ng ating game clock, 3:33, 3 minutes and 33 seconds remaining. Putucci gustong puntahan ulit si Grospe. Tumumba si Grospe. Tumitingin sa ating mga opisyales. He thought there was a foul. Yes, good intention by Putucci. High-low play sana para sa JRU pero turnover para sa kanila. Zuzu, naghahanap ng movement. Ginuulit ni Zuzu. Wala kay Alban. And there he is. Ito yung pinag-usapan natin kanina, Coach Olsen, si Aldrin Ian Serafico. Serafica making his presence felt right away. Oh, in their last game, 11 points, all in the first half. So ngayon, coming off the bench, 2 points agad. Ito si Serafica. And he commits his first personal foul. Si Ike Serafica. Tawag na naman ng timeout. Si Coach Vergel. 4 ang kanilang kalamangan. Kami po yung magbabalik. Ito ang ating mga estudyante na mula pa sa Lyceum of the Philippines University sa Intramuros. Kahit traffic. At ito naman ating mga estudyante na mula sa Mandaluyong, malapit sa Calentong at sa Shaw Boulevard, the students of Jose Rizal University. Jorna, maraming salamat sa iyong pag-tweet. Ang paboritong player ay si Wilson Baltazar. Kasi bukod sa magaling siya, mag-basketball ay sarap niya magmahal. Yay! Nako. Lover boy pala to si Wilson Baltazar. Kanina kausap na natin siya. Wala naman siya napag-win na ganon. Mike Ari, natake ang depensa ni Putucci. Isa pa daw. Putucci. Sabi na ref, bola lang. Pero tatawagan siya ng personal foul. It will be Abdel Putucci's first personal foul. At ito, Dre, ang meron ngayon ang LPU na wala sila last year. Ito si Nsusu, who is their second leading scorer right now for the team in their first 3 games. 16 points ang average niya to go with 15 rebounds. So malaking bagay yung binibigay niya ngayon dito sa season 92 para sa LPU na wala nga last year. Although they had Victor Gijol. Imagine if they still had Victor Gijol and Mike Harry and Zuzu na pwede magpalitan. Magkaiba yung laro, magkaiba yung impact sa laro. And one player that they're also missing is Jeb Bulawan. Because of an injury in their last game.
Joseph Gabay, huwag natin kalimutan, habang si Mike Harry and Zuzu may 5 puntos na para sa LPU. Joseph Gabay was one of the players na na-injure dahil sa aksidente sa pagmumotor. So hindi muna siya maglalaro for LPU to start the season. Pero inaasahan natin na makakabalik si Gabayni. And John Irvin Grospe, may 6 na puntos na off the bench. Proving to be a spark para dito kay Coach Vergel Meneses. Serafica kontra Grospe. Serafica pumihit. Wala. Bagsak si Putucci. Mike Harry wala pa rin. Sabi pa ni Mike Harry isa pa, and that will be Abdel Putucci's second personal foul, which means Coach Vergel will have no choice but to cue Abdul Wahab Abdul Razak to replace Abdel Putucci. Iba talaga yung pinapakitang effort ni Mike and Suzu. And so much activity in getting those offensive rebounds. Totally outplaying itong si Putucci dun sa offensive glass. And there is the 6'7" native of Ghana on his second year, Abdul Wahab Abdul Razak. Now, to si Abdul Wahab, like we said at the top of our coverage, mas depensa ang forte nitong si Abdul Wahab compared to Putucci. So tingnan natin kung ano ang may bibigay o kung mapipigilan nga ba niya ito si Nzuzu from scoring and getting those offensive rebounds. Malaking tulong din na meron kang Romel Adukol na nagtuturo sa'yo, down low at the low block, teaching you some post moves. At makikita natin na may epekto itong big man na si Coach Romel Adukol kay Mike Harry and Zuzu. Kung titignan mo nga, star-studded yung coaching staff ni Coach Topex. Kung nakita niya si Romel Adukol, ang big man coach sila. And may shooting coach man sila, Gary David. El Granada. Nandyan. And of course, si Gilbert Malabanan, who was an ex-pro also. At syempre, sa bench. Yung head coach nila na point guard si Coach Topex Robinson. Mike Harry skying high for the rebound but will commit a traveling violation. Coach Topex Robinson has to be careful here. He is on the playing court. Our official is talking to Coach Topex Robinson. Hinihila siya ng kanyang assistant coaches dahil hindi siya nag-agree sa traveling violation. Pero makikita natin doon. Malinaw naman na he lifted his pivot foot bago siya nag-dribble doon sa sequence na yun. Pontejos at Chodoro parehong nasa laro na para sa JRU. It's De La Paz, Grospe, Pontejos, Chodoro, and Abdul Wahab Abdul Razak. Tay Chodoro, ilista mo na ang pang-4 na puntos niya. Yes, LPU changing up their defense, going zone that time, pero hindi naging problema kay Tay Chodoro yun. Bibigyan ni Serafika kay Mike Harry. Sa poste, dinobol ni Irvin Grospe. The kick out by Harry. Here's Makata now in the game. Makata, the fall away. Abdul Wahab with the rebound. Pontejos to Grospe. Irvin Grospe. That good-looking fall away against Shaq Alanes to the delight of the students of Jose Rizal University. And Grospe now has 8. Grabe rin yung awareness ni Grospe. Alam niya na time was winding down dito sa pagtatapos ng first quarter. And just in the nick of time, he hits that jumper. And our officials will have to check kung counted yon at the end of the first quarter. Titingnan natin dito. With time winding down, 2 seconds to go. 0.6 of a second. At mukhang that is good. Nabitawan ni John Irvin Grospe with 0.3 of a second to end the first quarter. So after some technical difficulties and some lull time, natapos din ang ating unang yugto sa ating pangatlong laro ngayong Biyernes. Abdel Putucci, kinakalabaw si Mike Harry and Zuzu sa loob pero may 2 personal fouls na si Putucci. He had to go to the bench but Mike Harry and Zuzu leading LPU with 7 points. And John Irvin Grospe has been the story for the Heavy Bombers. 8 points off the bench. Lamang ang JRU 16-9 heading to the second quarter. Watch the latest game highlights. Subscribe to ABS-CBN Sports in Action YouTube channel.